Di ba ka? Di ba ka, Bal? Live ba ka? Gamer ang puta. Feeling. Ay, naglag. Never seen someone handsome with one eye. Hey! Ah! Hey! Ah! Proyekta. Proyekta YouTube. Universal gravitation determines planetary interaction. So, proyekta yan. Basta yun yan. Natadalantan na lang next time. Where there is life, there is Potang global na movement. yun. Nagdalan talaga. Shoutout kay Jubal. Nana. Ata na na-count kasi Are my ano mo mil. eyes. Sige, tabanta na yan. Labanta na yan. Sugod na. Di ba? Mid na. Mid na ako. Mid na ako. Pag nakagadan ka na, baba ka. Hindi, okay lang yan. Di pa nga 2 minutes. Kainin mo. I'm here, big guy. Nag-ano pa lang. Hey! Ah! Planetary movement. Give me magic. The Which one? Ugay. Tigisoon mo na. Sige, patayin nyo na kapag ano. Ay, bak. Ah! Puting nagtatagalog. Gago ka ha. Siyempre naka-live ako yung mga online viewers ko. Kailangan mag-Tagalog ko para maintindihan nila. Babalik lang ako. Ayun yan. Gago ka ha. Siyempre naka-live ako. Hello guys. Buta na lang week yung gadet. Thank you. Thank you sa thumbs up. Shut up! Shut up po. Mage user tayo ngayon guys. Bakit? Ayan. Sino ba yung Chang'e? Oh! Wait. Naglag. Sorry guys, naglag po yung ano namin. Gago. Paipaso. Sayang. Muntik na. Yan mo na. Ikaw ba? Sino ba nagtsatsangi? Sino ba yan? Si ano sumama sila yun na? Si Kami kanina Wrong. Very wrong. Mali pa. Tarami. Nagpa-farm ako. Ay, puro taong mga kalaban nila lumabas. Marunong nga sila. Hindi tayo lalabas para kaya. Puro sa, ano, turtle. Ano ba yan? Lag. Nagsushow na ba kayo? Pag nagsushow, kapag ano, 5 minutes na. Ano ba yan? Pag 5 minutes, oh, yan na, malapit na, 4 minutes and 47 seconds na. Pag nagsushow, oh, hataw na tayo ngayon. Kasi yan na, yan. Hataw na tayo ngayon.
nalaglag ako. Kasi yun na, yan. Pwede na. Yun ba yung nasa bot? Okay, tara. Quick push. Yun ba yung nasa bot? Hindi mo, Troy. Meron nandun si Chang eh. Tara, diretso. Lubos na mailing kay Giga doon. Yo. Talaga na. Ganun dapat. Mas gatot. Back. Oh. Ay! Ay! Ay, sige. Naanuhan pala kita. Tulog pa lang to. Pinuntahan na tayo kasi masakit. Bakit push na lang gaya ng ano kay Giga. Ang ina mo. Gago ka ba? This is Cyclops. Cyclops to, Check mo guys. yung top mo, ano? Hindi yan. Ay! Ayan na sila! Madami na sila. Okay. Tatlo? Sa ano ka lang, balik ka na. Wala na. Naubos. Gusto niyo ba tulungan ko kayo sa taas? Sige. Parang nahihirapan na. Tatlo sa Kaso nahihiya kasi ako eh. Baka... Ayan o, dito na kayo. Ayan na, oh go. Tirahin natin. Oh go. Ayan na siya. Habulin nyo na. Gaga. Wala na. Talo na ako. Oh my God. Nag-sacrifice yung buhay ko. Tirahin nyo na yan. Kaya na yan, guys. I sacrifice myself. May salamat. Ay, kawawa mo ni Chang. Na dead. Uy, yung top mo, Abi. Kawawa naman. Ay, kawawa mo ni Chang. Dead. Top mo, Abi. Saang digdi? Shit! Anong masasabi mo, Jubal, sa performance mo? Yabang na putang ina. Ay, putik yan. Ayos ko na daw. Kasi ako nagkahanap kill eh. Winan kill ako ni Yodora, tang inang yan. Double kill oh. Shit. Ayop. Ibang sa Winan kill ako ni Yodora, tang inang yan. Double kill. Ay, wala ka sa lip. Ay, mga nasipat. Baka sabihin mo, KS. KS ba talaga? Puta man. Grabe, 4 pure damage yun. Tapos ultimate lang. Kalain mo yun. Ganun talaga. Matakas pa kaya to? Ba't siya may ultimate lang ito? Tayo na makusog si Edora na. Malakas na si Yodora. 1 kill nga ako eh. Load ka ng KS. Woo! Magic syrup. Ibang tanhin. Dito tayo. Pakpak ko rin. Ano? Sabi na kita. Dito na kayo. Ano ba yan? Katagal eh. Tapos nagluluwas na oh. Hindi na to. Ang layo ko. Ang ina. Wala na. Iniwanan na ako. Namatay pala. Sorry. Liwayan, tanhin. Sisiya ka. Wala na. Iniwanan na ako. Namatay pala. Sorry. Ano nyo Tayo, baba.
Pati si Yodora. Iwan niya. Kaya nga eh. Saan si Yodora? Gabang ngayon, kaya magano na ako. Ha? Yan dyan. Mag-Athena Shield. Ano? Vanguard. Defense. Athena Shield ang papunta sa Victor. Sabi ng site? Sabi ni Vic. Tapos kung may kalaban kami, ano. Sabi pang Athena Shield ka. Continuous magic damage. Ano? Radiant armor. Nag-lord talaga ako. Ay! Tapos may tamon. Anak lang, si Yodora. Punta si Silo. Mata-request lang ka. Di carry. Tangina. Right, mauto mo. Mauli ko. Bahala ka dyan. Ito makapurma. Ang art, ang yayabang nyo ah. Purma. Ang yayabang nyo ah. Ano ba naman yan? Sino ba yung Yodorang yan? Sino ba yan? Sino ba yan? Diyos ko, ako ba? Si Yodora lang? No. Kala niyo, sino ba siya? Di ko siya kilala. Malagin kayo? Nabasa lang. Malagin lagi? Kaya nga may nag-YouTube kasi. Ano pa rin YouTube din? Kaya nga. Dapat buka manood. Mamaya mapanoorin. Iba ng kita. Of course, ganun talagang dapat gagawin natin. Kaso kung suruway, masalisihan mo kaya kita. Sa akin. No, hindi masasalisihan. Ano? Ano ka ngayon? Oh, Kat, masay na kang Kat. Masay na kang Mid na yan. Mid na yan lahat. Dapat. Sige, tot ka. Nakikita kasi yun ang rayaw. Oh, tirahin nyo na yan. Pay! Tang ina, wala. Maya. Ay, Mayo. Sabi ko na. Dahil talaga kita saklat. Matras ka na. Yeah, push Eh, lang. nagpupus man si ano ko. Okay lang yan. Tas Okay lang mag-push yan. na. Feeling ko papunta sila sa bot. Ay, hindi. Nagtap pala sila. Oh. Ay, puto do ah. Ice! Wuhu! Ice Ako, tree. Dubai. Okay lang yan. Kayang-kaya natin yan. Kaya natin yan. Kaya. Kaya natin Discard yan. namin. Puro ka ka mag-rage mag- Iwala lang sa power trend. Sige, sige. Kami. Magic sarap. Yodora. Takot kay Yodora. Ano bang gusto ni Yodora? Taro bang sigaw? Screenshot daan. Bako lang yan dyan. Pati yan ano, emblem. Sorry, Mix. Wait lang. Ay, ayan natin. Oh. Kaya nyo na yan. Putang ina. Wala mo ganda Wala. talaga. Wala. Takbo na. Ano sila? Ano? May ano sila, Pag-asa natin. may ambush sila, may ambush kasi dapat wag tayo mag ano. Nag-gather sila for ambush tapos Ito kaya eh. iyo. Kailangan mag ano tayo, ingat. Root rate. Wala na. Wala na to. Ganun talaga ang life. Wala na. Nag-ano na si Kami. Bronze gaming na talaga. Hayop. Bakit na? Zero pa eh. Hindi ko nakapalag. Wala. Kay Yodora? Ako man, bronze. Ano, Aurelia na? Uwi na tayo. Kita? Uwi na ako. Hanap MVP pa. Wala ako. na yun. Hanap. MVP sa losing team. Putang ina. Ang yabang. Bronze gaming. Ang yabang. Hindi ko nakapalag kung ano. Ay, bye. Next time. Next time. Ang yabang. Bakit dapat ako yung MVP ah? Ang yabang ni Jubal ah. Parehas Dapat lang. pala yung kanina yung Parehas lang. Tangina yan. Return to lobby nga ako. Char.
Bye guys. Talo kami. Ay, talo. Ganun talaga.